5,000 pesos. Kung yan ang budget mo para sa isang phone for online learning, nood ka lang. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Ito ang ating full review sa realme C11. Alright guys, tignan muna natin kung ano ang nasa loob ng box nitong realme C11. Meron tayo ditong documentations, SIM ejector pin, micro USB cable, 10-watt charger, at syempre ang ating phone. Walang kasamang jelly case sa box pero buti na lang, hindi naman madaling magasgasan ang likod ng phone na to dahil meron tayo ditong textured plastic material. At dahil din dyan, hindi rin to kapitin ng fingerprints. Mint green itong unit natin at meron pa tong isang kulay, yung pepper gray. Nagandahan ako sa design nitong realme C11. Meron tayo ditong square na camera module. Tapos may makapal na vertical line na meron namang malaking realme na branding. Now usually gusto ko maliit lang yung logo pero dito, ewan ko. Ang eleganting tignan para sa akin at hindi siya mukhang mumurahin na phone. May pagkasosyal ang dating sa akin ito, siguro dahil sa kulay at sa bagong design ng camera, nakahawig ng sa iPhone. Tulad sa ibang budget phones ng Realme, magkasama sa kanan ang power button at volume rocker, nasa kaliwa naman ang mga slots para sa dalawang SIM cards at isang micro SD card. Tapos dito naman sa baba makikita natin yung headphone jack, microphone, micro USB port, at loudspeaker. Yung micro USB, okay lang yan sa akin. Hindi na ako umasa na USB Type-C ang ilalagay nilang port dahil nga sa mababang presyo. Yung speaker naman, sakto lang yung lakas para sa isang kwarto, halos wala talagang bass pero in terms of vocals, klaro naman at maayos kong naririnig ang mga kausap ko sa phone, so pasado naman yung speaker for online learning, pero syempre mas maire-recommend ko pa rin kung makakabili tayo ng headset para mas maayos na marinig ng mga students ang mga teachers nila. Wala tayo ditong fingerprint scanner pero mabilis naman ang face unlock. Malaki ang display ng phone na to, meron tayong 6.5 inches IPS LCD, and as expected, HD Plus or 720p lang ang screen resolution nitong realme C11. Okay naman ang kulay, sapat din yung brightness para magamit natin yung phone outdoors, pero kapansin-pansin yung low resolution ng screen. May pagka-pixelated kasi yung videos kapag nanonood ako sa YouTube. Now, inisip ko na baka ganito talaga kapag 720p. Baka naman nasanay lang talaga ako sa 1080p display ng ginagamit kong phone. So, sinubukan ko tong i-compare sa display ng Realme 6i na mas mahal pero pareho lang ng resolution, 720p. At dito ko napansin na mas mababa talaga ang quality ng display nitong Realme C11. Pwedeng-pwede na rin naman for online learning, hindi naman talaga kailangan na super high resolution ang display para matuto, pero ito talaga yung isa sa mga nakita kong naisakripisyo para mapababa ang presyo ng phone na to. Sa performance naman tayo, MediaTek Helio G35 ang gamit nitong Realme C11, 2GB ang RAM at 32GB ang internal storage, at sapat naman to para ma-install natin yung mga apps na kailangan for online learning at pwede pa rin nating samahan ng ilang mga games. Okay naman ang performance for the most part, hindi naman madalas mag-lag, at kaya naman ito yung mga office apps like Google Docs, Google Sheets, Google Drive, Zoom at iba pa. Now syempre pagkatapos mag-aral, okay din kung makakapag-enjoy ang mga students. At good news dahil kayang mag-run ng games nitong Realme C11. Nakailang laro ako dito ng Mobile Legends at high settings with HFR turned on at okay naman ang performance, bihira lang mag-lag. Sa Call of Duty Mobile ganun din, hanggang low graphic settings at high frame rates lang tayo dito pero playable naman. Hindi siya yung sobrang smooth na gameplay pero ang importante, kaya nito mag-run ng games at makakapag-enjoy pa rin tayo gamit ang phone na to. Dalawa lang ang camera natin dito sa likod. 13 megapixel main shooter na may kapartner na 2 megapixel depth sensor para sa mga portrait shots. Maganda naman ang mga photos na nakuha natin gamit itong Realme C11. Matingkad ang kulay at detalyado naman. Maayos din ang edge detection sa mga portrait shots. At sa night mode, okay siya kapag may ilaw sa paligid. Kapag sobrang dilim kasi talaga, halos wala na ring nagagawa yung night mode. Sa selfies naman, detailed at okay na okay din kahit na 5 megapixels lang ang camera natin.
Para naman sa videos, hanggang 1080p 30fps lang tayo dito at walang kahit anong stabilization. Ito naman ang video quality gamit ang front-facing camera nitong Realme C11. Built-in microphone din ang gamit natin ngayon. At sinubukan ko rin to for video calls at wala naman ako naging problema kahit pa mobile data lang ang gamit ko. So overall, masasabi kong good for the price ang camera nitong Realme C11. Realme UI ang gamit nating skin on top of Android 10. Kumpleto to sa features tulad na lang ng dark mode, swipe navigation gestures, at screen off gestures. Meron din tong game space para ma-maximize yung performance kapag naglalaro tayo ng games. Pero sana lang talaga yung mga pre-installed apps focus nila sa mga applications na kailangan talaga ng students tulad na lang ng Microsoft Word, Google Docs, Google Sheets at iba pa. Panalo tayo sa 5,000 mAh battery nitong C11. Matagal malobat at siguradong tatagal ng isang araw kahit naglalaro ka pa ng games. Kung mga applications for online class lang naman, baka nga tumagal pa ng 2 araw sa isang charge. Yun nga lang, medyo matagal din bago ma-fully charge. 2 hours and 50 minutes kasi bago na puno ang battery nitong unit natin gamit ang 10-watt charger. Okay, para sa akin, sakto lang or tamang-tama lang yung 4,990 pesos na presyo. Mura at talaga namang abot kaya, pero hindi siya yung sobrang sulit na phone. Mas okay pa rin kasi talaga kung madadagdagan pa natin ng 1,000 pesos ang budget para makakuha tayo ng Realme C3. Pero kung 5K lang talaga, pwede na rin itong Realme C11. Nakita naman natin sa mga ginawa nating test na kaya nito yung mga applications na posibleng gamitin for online learning at capable din to for light gaming. Siyempre, malaking bagay na rin kasi yung 1,000 pesos sa ngayon, lalo na't yung iba sa atin nawalan na nga ng kabuhayan, required pang bumili ng gadgets for online class. Kaya kahit na para sa akin hindi ganun kasulit ang phone na to, kahit na sa tingin ko mas panalo yung Realme C3, natutuwa pa rin ako dahil naglabas ng ganitong kamurang phone ang Realme. Ito kasi talaga ang kailangan natin sa panahon ngayon. Abot kaya pero at the same time, kayang-kaya yung mga applications na gagamitin ng mga estudyante natin. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong itong video, baka naman pwede nyong i-click yung like at subscribe. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit. Peace!